Ayan ang aking room. Ito ang CR. Pagpasok. Shower. Ang cute nung tiles nila. Ayun yung shower. Tapos ito yung telephone shower. Inodoro. Towel. Tapos, twin bed. Ayan. Tapos, yung view namin dito sa labas. Paano ba ito bubuksan? Shores. Hello, Singapore! Yan ang aking breakfast bukas. Yan. Ayan ang food ko. Parang wala dito sa Pilipinas. Ampalaya, pechay, white chicken, and then ano yan? Ano to? Capital Mall? Pag tayo naligaw dito, naku, ito, Bugis Junction. Oo, lahat. Ikainin dito, dito ka. Pasok tayo dito? BHG? Hindi ko maintindihan.
Avocado, $2. Dito ako sa Burger King. Nawawala na. Ito yung card sa MRT. Ha? Pagkagaling ko ng Bugis, sumakay ako ng LRT, bumaba ako ng City Hall. Ayan na yung Marina Bay. Nakita ko rin sa wakas. Ang init. Yung suot ko, parang pambahay lang. Kasi sobrang init dito sa Singapore. Parang mas mainit pa kesa sa Pilipinas. Ay, ako, hagardos. Puyat-puyatan. Tingnan nyo, kakaiba ang bulaklak dito. Kakaiba. Oo. Leading people on top, you know. Oh, because here is clean. Clean, yes. You don't get diarrhea. Yeah. For this, you got extra charge inside there. Okay. Now it's a peak hour. You got extra charge. 14 to 7. Thank you so much. Enjoy yourself. Ala, syerte na.